So, ayun na nga guys. Welcome back sa aming YouTube channel. So, yun ulit. Welcome back na naman sa aming YouTube channel. Kung hindi ka pa subscriber dito sa amin, click na yung subscribe button na yan at click na rin yung notification bell para updated ka pag may bago kaming upload. So, for this video, medyo hindi tayo Ayan. For this video, nakita nyo naman sa title, gagawa tayo ng Rubik's Cube. Ay, hindi pala. Bubuo tayo ng Rubik's Cube. Iba yung gagawa sa bubuo. So, yun. Guys, sino sa inyo marunong bumuo ng Rubik's Cube? Comment kayo kung marunong kayo at kung ilang minuto nyo nabubuo ang isang Rubik's Cube. Ang ano nga natin ngayon is 3x3 Rubik's Cube. So, comment kayo kung marunong at kung ilang gaano kabilis kayo nagbubuo ng Rubik's Cube. So, let's start for this video. So, hindi naman tayo makakapagsimula kung wala tayong Rubik's Cube. So, ito ang gagamitin natin, 3x3. Tatluhan, kaya 3x3. Diba? Obvious naman, 3x3. So, ito, buo na to. So, kailangan muna natin siyang guluhin bago natin simulan magbuo ulit. Siyempre, pinakita ko muna sa inyong buo na. Sabihin nyo, dadayain ko kayo. Hindi. Ako na rin maggugulo guys. Para nakikita nyo. Pipikit ako. Guguluhin ko. 1, 2, 3. Pipikit ako. Isa. Walang daya. Natuto kami nito nung nag-aaral pa kami, mga college. Kasi dati walang magawa, so nag-aaral-aral na lang kami mag-Rubik's. Diba? Para mukha kang matalino pag marunong ka mag-Rubik's. Siyempre mukha lang. Yan. Gulo-gulo na yan. Guluhin pa natin. Walang masabing mandaraya. So yan, gulo na yan. Gulo. So yan. Bibigyan ko rin kayo ng konting tips ng mga tulad kong marunong na. Siyempre, hindi naman tips ko lang to kung paano ako binubuo. So, let's start. Siguro, bago tayo magsimula, pipili muna tayo ng isang kulay na gagawin nating base. So, pipikit ulit ako. Magtuturo ko. Sabihin niyo kung stop. Ha? Stop? Stop. Yellow. So, yellow ang gagawin nating base. So, tip ko sa pagbubuo ko na ito, yellow, diba yung una? Gagawa ka muna ng cross na yellow. So,
So, bubuuin mo muna yung cross na yellow. Yan yung base natin. So, let's start. Yellow cross. Go. Bale, pag ako nagbubuo, mga 10 to 15 minutes yung tagal ko sa pagbubuo. Diba yung iba mga 1 minute, 2 minutes. Yung iba second nga eh. No? Mga talented na yun. Hindi ko yung kaya, mabibilis ka na yun. Tayo, okay na ako sa marunong lang. At least may kaya akong gawin, diba? Doon sa iba nga dyan, wala akong sasabihin. So, ayan na. Cross na yellow. Cross. So, cross. Yan ang una niyong bubuuin sa pagbubuo ng Rubik's Cube. Yan, ewan ko kung dun sa iba, ganun din. Pero sa amin, sa pagbubuo, yan muna una. And then next, yung mga side na netong yellow pa rin. Siyempre. So, yan. So, yung side na naman na bubuuin ko. So, let's go! So, guys, ngayon quarantine pala. Kamusta kayo dyan sa mga bahay-bahay nyo? May mga pagkain pa ba kayo dyan? Nadaanan ba kayo ni Mayor? Nabigyan ba kayo ng mga bigas? Nabigyan ba kayo ng mga delata? Kung hindi, naku, tawagin nyo na yun si Mayor para mabigyan na kayo. Diba? Para sa labas lang kayo. Ay, sa labas. Sa loob lang kayo. Di na kayo lalabas. Kasi may pagkain na kayo. Yung mga lumalabas lang naman is kung walang pagkain sa loob. So, bibili pa sa labas. Thank! Ayan na. Buo na siya. Yung kulay yellow. Buo na. So, lagi nyo tatandaan yun. Una cross. Cross. Tapos next yung side. Tapos, always remember din na yung mga gilid niya, that tama rin sa kulay. Ito, green. Green din. Ito, orange. Orange. Ito, blue. Blue. Red. Red. So, yan. Ito, ang tinatawag na, ito yung unang layer. First layer. Isa. Itong may ikot yan. First layer. So, tapos na tayo dyan. So, ang next natin is second layer. Ito. Ito ang pangalawa. So, sa pagbubuo niyan, sa nabuo ko na tong base. Pag nagbuo ako, nasa taas, diba? Pag magbubuo na ako ng second layer, yung yellow, nasa baba ng face down na siya. Tapos, ang bubuuin mo na dyan is ito. Ito mga gilid. Halimbawa, yan. Babaliktarin mo yan para tumama. Yan. Hahanapin mo yung cube na tama dyan. Yan. Ganyan. So, yan ang second layer na pagbubuo. So, gawin na natin. Gawin ko na pala. So, yan. Gagawin. So, siguro next video ko 2x2 naman na Rubik's. Hindi pa ako ito pa lang yung Rubik's na alam ko 3x3. Siguro pag-aaralan ko yung sunod. Pag-aaralan ko sunod yung 2x2. Para next video, yun naman yung
gagawin natin. Gagawin ko, nakasama kayo. Diba? Yun lang. Wala naman siguro kayong ginagawa. So, manood muna kayo sa akin. Huwag kayong maboring sa akin. Tagal-tagal din namin hindi gumawa ng video. Kasi medyo nabibisi-bisi lang. Siyempre, yan. Saka wala kami maisip na i-content. Yun guys, kung may suggestion kayo na pwede namin gawin, pwede kong gawin, comment lang kayo sa baba. At iisa-isay namin kung ano ang pwede namin gawin. Tapos yung magpapa-shoutout din, comment lang kayo. Shoutout ko kayo. Shoutout. So, yun. Buo na yung second layer. Ito ang second layer. Diba? So, ito na yung last part. Itong iniikot ko. So, natandaan nyo ba? Ang una is cross ng base nyo. Sunod is yung mga edge. Pagtapos nyo na, ipe-face down nyo siya. Ito naman. Ipapasok nyo na dyan yung mga tamang cube. So, yun. Done with the first layer and second layer. Doon na tayo sa last layer. Last layer. So, same din ng first layer. Kailangan bubuo ka ng cross dito. Anong kulay to? Puti. Dapat bubuo ka ng cross na puti. Hintayin nyo. Gagawin ko yung cross na puti na yan. Dahil magaling ako eh. Yabang. Joke lang yun, siyempre. Joke lang yun. Habang pinagkaabalahan nyo ngayong lockdown, nag-TikTok ba kayo? Oo, nag-TikTok ka, no? Ako rin, nag-TikTok din ako. Kung mag-alala, hindi ka nag-iisang mukhang. Enjoy kaya mag-TikTok, no? Yan. Nagawa ko na yung white. Cross na white. Nakikita nyo ba yung white? Masyado yata maliwanag. Basta ito white yan. Cross na. So, cross na dito. Cross na dito. Kaso dito, sa gilid, hindi lahat nag-cross. May isang cross dyan. Yung orange. Next step nyo dyan, kailangan. So, yun na. Sabi ko nga, ang next step na natin is kailangan magkaroon na tayo ng cross sa lahat ng kulay. Diba? Ito, orange, may cross. Green, hindi cross, diba? Ito, red, hindi rin. Dapat cross na yung lahat. So, yun yung aim na natin na next. So, gagawin ko na siya. Tingnan nyo. Yung red, nag-cross. Saka yung blue. Pero yung orange saka green, nagkabaliktad. So, itong green na to nandito, di ba? Para mag-cross na sila. So, ayusin ko muna. Stay put. Ayos na siya. Red cross, blue cross, orange cross, green cross, white cross, and yellow
cross kasi buo na to eh. Yan. Diba? Yun na yung sinasabi ko sa inyo. So, dito na, ito na yung pinakamahirap na para sa akin na pinakamahirap na part sa pagbubuo ng Rubik's. Yung apat na lang kasi yung bubuuin mong cube niya. Ito, saka ito. So, medyo komplikado na yan eh. Pero, kaya natin to. Samahan niyo muna ako. Huwag niyo akong iiwan. Dahil bad yun nang iiwan. Diba? Alam niyo yun. Bad yun. Yung iiwan. Pag hindi ito matama kasi, uulit-ulitin mo lang yung ikot. Hanggang ito nga. Mali, parang nagpapalit-palit lang siya eh. Ito, napupunta siya dito. Yung nandito, napupunta dito. So, bala, tsetsempohan mo lang siya na mapunta doon. Pag nandun na siya, yung next galaw mo na. Kaya ko to. Diba, may tips ba kayo sa akin sa kung paano mas madaling buuhin ang Rubik's tips? Comment nyo rin kung may tips kayo sa mga expert dyan. I need your help. Kahit pa paano, gusto ko rin maging hustler. Hustler. Tingnan nyo guys, nabuo ko yung isa, 3 na lang, diba? Ganun lang, paulit-ulit. So, ilang minuto na tayo? Tagal na. Sabi sa inyo, matagal ako magbuo. Pero hindi tayo susuko, walang sukuan. Hindi tayo susuko sa laban. Tayo bubuo pa rin kahit sobrang tagal, kahit abot tayo ng bukas, pero sure naman hindi nangyayari iyon. Tanang, oh yan, 2 na lang ang problema. Ito na lang. So, ilang galaw na lang yan, mga 10 na lang. Makikita niyo yan, isang ganun ko lang. Makikita nyo, slow mo ko yung pag ganun ko mamaya, buo na. Nga, 2 na lang yan. Ito na lang. So, ikot na natin. Yan na, mali yan. Magic. Yan na guys. Color green, orange, color yellow, color red, color white, color blue, and color green. So, nabuo na natin. Nabuo na. So, ganun ako magbuo ng Rubik's Cube. Medyo matagal nga lang. Natatagalan ako sa last layer dun sa taas. Lalo na dun sa 4 na kanto sa taas. Yun yung nagpapatagal sa akin. So, sa mga advanced Rubik's Cube artists, Rubik's Cube, ang tawag dun?
Basta, Rubik's Cube. Taga-Buo. Comment naman kayo kung anong tip nyo na pwedeng magpabilis pa sa akin. So, yun. That's it for this video, guys. Ulitin ko, kung di ka pa nagsusubscribe sa YouTube channel namin, please subscribe now, ngayon na. Click mo na yung subscribe button na yan. Nag-comment ka kahit anong gusto niyang pagawa sa amin. Like mo na rin tong video na to kung nagustuhan nyo. Click mo ulit yung notification bell para updated ka pag may bago kaming video. At lagi kayong manood sa amin. Subaybayan mo kami. So, yun. Bye. See you on our next vlog. Bye-bye.